Eto pa mga bossing, waiting, pumuli ako sa aking mga anakis. Pero andito siyempre ang bunso ko. Sabi ko wag na sumama, tapapagod lang mga bossing. Nintay ko ngayon ang aking mag-ama na sinundo ng aking mister ang aking anak na napagandang babae si school. Para sa amin mga bossing ko, SNR ang mas maganda kasi nandito yung lahat ng mga importante na ginagamit sa araw-araw. Pero kung gusto nyo na mas maraming chocolate, ice cream, mga ganon sa Landers kayo. Pero sa mga pang-araw-araw, mga ganyan, mga mantika, mga asukal, asin, lahat ng klase ng mantika na dito marami kang pamimilian. 1 million live. Ano masasabi mo doon? Ano masasabi mo? Third honor, wasak. Okay na yan. Oh, eto na po. Pinakikilala ang ating bagong mayor ng Binyan, Laguna. Tandalanan, tandalanan, tandalanan. Ano, Superman. Voltes point, tan, tan, tan. Tanalalalalalan. Dan-dalan, dalalan, dan-dan. Challenge accepted. Dan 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 1 dan million dan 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 chigi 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 1 million views. chigi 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 chigi. Bumili. Saya, ibang araw. Okay. Mamaya pa ba, Barong? Sige, ito lang, susuot ko na. Extra t-shirt, meron na. Meron na. Oh, sa'yo anak. Jan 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 jan. Oy. Ah. Barong Pilipino. At ngayon po, waiting po ako na dumating yung mag-ama ko. Tapos saka kami kakain sabay-sabay mga bossing. Yan, dyan ko siya iniintay dyan sa may basketball na yan, sa may court na yan. Court na gawa lang namin. Tapos yan, dyan ko lang siya iniintay. Waiting ako dyan, di pa nagbubukas ng parol, pero nagsimdi na po kami, nag-start na kami na magsindi ng parol. Tapos di ko pa rin siya nilalagyan ng na Christmas light doon sa may Royal Palm, ayan, di sa may Royal Palm, hindi ko pa siya nilalagyan. Di pa kami nakakabilay ng matibay na Christmas light. Kasi dati-dati, napaahon na ng Christmas light na nabili namin. Parang umambo na ng konti, hindi na siya umilaw mga bossing. Ngayon po, mag-aantabay kami at ng time kung kailan kami makapunta sa mall at makakabilay ng matibay na Christmas light.